Hello po mga kapangit. Ako lang pala yung pangit. Ayan, kamusta po kayo? Sa content ko na po to, magpapagwapo tayo. Kasi sobrang pangit na natin, oh. Grabe, ang dami ng mga, ano yan, mga blackheads. Saka, may mga pimples na rin, oh. Pimples. Ayan, oh. Nubuo na tayo ng pimples. Grabe, hindi ko na naaalagaan yung kapugian ko. Kaya ayan, dapat alagaan natin kahit ganito yung mukha natin, di ba? Dapat alagaan natin yung mga pagmumukha natin. Ayan. Kaya yan. Dapat magano tayo. Magpapugi naman tayo, di ba? Hindi porkit may asawa na tayo, hindi na tayo magpapapugi. Oh my God! Wow! Dapat lagi tayong pogi sa mata ng ating mga asawa para hindi tayo ipagpalit. Kaya yan, maglalagay tayo nito. Tingnan natin kung anong resulta. May magiging ano ba, may magbabago pa sa pagmumukha ko o wala na. Tara, try natin to. Maglagay tayo ngayon. Kung effective ba to. Oh, Garnier. Baka naman. Buksan na natin to. Paano kaya maglagay nito? Nakalimutan ko na. Basa. Parang nasira no. Di na gitna. Yo, what's up, man? How are you? You good? Yeah, I'm good, yeah. Ano tayo, ano nito ah? Negro. Tara, hold up na tayo ng bangko. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Ayan, antayin lang natin ng 15 minutes bago natin alisin. Gagandang lalaki kaya ako dito. Magbabago kaya ang aking pagmumukha? Ano sa tingin niyo? Ha?
Laki. Hindi tuloy nasali dito. Ano ko yung ano eh. Hindi ako yung pangit. Hindi sa. Sige lang. Walang dito. Yung may stress. Importante niyan dito eh, sa ano eh. Sa chick. Chick ba to? O chicks? Para akong si Plastic Man. Plastic Man. Ay. Kapal ng buhok. Si ano, yung sikat sa TikTok. Yung ano, yung silent, ano lang, yung silent lang. Kilala niyo yun? Yung Nigerian ba yun? Or ano? African? Ang lahi nun? Or what else? Yo, shoutout pala dyan sa mga pinsan ko sa Sorsogon, Bicol. Ayan. Mga pinsan ko rin sa Leyte. Kaya ako naging Bisacol kasi galing ako, pinanganak ako ng Bicol. Doon ako lumaki sa Leyte, Bisaya. Kaya Bisayang Bicolano. Sabi daw dito pala, use a cotton bud. Ayan, sabi gumamit ng cotton buds para i-massage. Massage natin cotton buds. Ginagawa mo! Ito yung ano eh, sa ilong. Hindi naabot yung ilong ko. Dapat dito pala. Oh. Diba? Tama. Bihira namang ilong na to eh. Lapad-lapad kasi. Dito rin masakop. 3 minutes na lang. Lapit na. Isipin nyo na lang ako si Batman. Kilay ko buhay pa kaya? Buhay pala. Hindi naman pala madikit. Kala ko yung ano, yung dati nakatry ako ng ganito, binigyan ako ng kaibigan ko. Parang ano ata yun, parang liquid siya, liquid. Sticky siya, sticky na liquid nilalagay, ginaganon. Tapos mga after ilang minuto yun, ano na siya, parang dumidikit talaga. Tapos pag tinanggal mo, dapat di masama yung kilay mo dun. Kasi pag tinanggal mo nun, pag nasama yung kilay mo, wala na. Tapos yung mukha mo napakalinis na, wala nang kilay, nasama na dun. Ayan na. In 5 4 3 2 1 0. Ayan, tanggalin na natin. Naka 15 minutes na tayo, kaya ayan, tatanggalin na natin dahan-dahan.
No, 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 no. Parang walang nagbago. Mas lalo akong pumangit. Ano ba to? Nalukuhan lang ata to eh. Ayan guys, maghihilamos muna ako ha. Basahin natin konti para makita yung mga, alam nyo na. Teka lang ha. Wait. A few moments later. Ayan. Nakita nyo pa yung pinagbago ng mukha ko? Di ba wala? Walang pinagbago guys. Walang kwenta. Ito yung walang kwentang vlog. Ganun pa rin oh. Pero sabi, after ano pa daw, abangan nyo na lang. After 1 week, ayan, saktong-sakto every Monday ako mag-premiere. Next week, Monday, tingnan nyo yung mukha ko kung anong pinagbago. Siguro mawawala na yung mga ano na yan, pimples na yan, yung mga blackheads na yan, ayan. Mawawala na yan next week. Kaya abangan nyo na lang guys. See you next week ha. Huwag kayong mawawala para makita nyo yung kapugian ni host. Uy, sabi ng mama ko pogi ako. Huwag na kayong makulit. Sige guys, huwag nyo kalimutang mag-subscribe at i-hit na rin ang notification bell para updated kayo next week sa pagbabago ng mukha ni host. Ayan, tingnan natin. Sabi dito eh, next week pa eh. Wala muna ngayon. Next week pa yung pagbabago. Okay? Bye bye. See you next week.